بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ولمن كان علينا حق يا رب العالمين. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان فاجمعنا عند جناتك جنات النعيم وما ذلك على الله بعزيز وتقبل منا واغفر لنا وارحمنا. Ang ayat kanuganingan sa mga oras, makabalakat mo Allah, al-i'tibaru bimururi al-ayami wal-azmina bisur'ah. So, kapag lepas umasa ang mga gawiin at ang tuwa niya kagagyan. Tuturo Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, natigil na إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Kasi kung kababalita no amumin, mapalilagtan no sa diyang kai dunia na kuwanta no sa muna, adiyang kai ang mga gawiin, mga masa, si kukaprin pasyan. Inasukatiru Allah, Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafi layli wan nahar laayat li ulil albab. Madaan ang kadadalaman. So, kiaan na kung mga langit, agusulo pa, aguso, ika pa ka sambi, o kagagawiin, aguso ka dong. Sa mga tanda uto, araw o mga lalagtas, ipamikira. Ditulog no Allah, sa isa ayat, yukallibu Allahu al-layla wal-nahar, inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Ditulog Allah, ipilitin ng Allah, so kagagawin, ang gusto ka daw, mataan, akan dalaman ito sa tuma, at kung mga tao, aan ang mga pamikiran nila. So, isang na ayat, pitiro po Allah, وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ خِلْفَةً لِمَنْ أَرَادَ أَن يَذَّكَّرَ أَوْ أَرَادَ شُكُورًا. Gusto ka niyan, subihin nyo niyan, so kagagawin, ang gusto ka daw, agi makasambi, si kutao, ang kiyabayaan yan, so kapananadum, o di na niyabaya sa kapanalaman. Dinan sukaturo Allah subhanahu, dinan sa mga ayat, akaturo Allah subhanahu wa ta'ala, kailangan na sumuslim, na din kakuan yan sa muna, agyan kaya kagagawin, ago kadundo. So mga gawin, so mga ulanunan, so mga ragun, at tuwagpas, natanong kanan na itugalin tanong niyan sa dunia, si kung mga kuburtano, tangan sa alungan na, mauri. Umanpal pa sugawi, natanong ka, amya kaubay ka si kuburta. Naginan ni mamubutan tino sa dunia, nataman sa kunga sumasa, apang kadapang sa ku Allah subhanahu wa ta'ala. Inasukatur Ibn Mas'ud, radiyallahu ta'ala anhu, ما ندمت على شيء ندمي على يوم غربت شمسه نقص فيه أجلي ولم يزدد فيه أملي. بتروي عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه isang mga sahabat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam ay tingin na pinakamala ay isinigdakan sa diyan kay dunia na sutingin sugawi sumidupot su alungan mana may gagawin nakialibatan, so umurakan, yalibatan, so kawiyayagan sa dunia, nadakaw ka ni, so amalakan. Subhanallah. Lagi di ba natin man ito, miyaw so, naguman so asar, birag mga din, yung galibog ka aman. So subong ka, so luhur ka, so kabugat yan sa Quran, ito na mga din. Yawmanan, ang takabad kialibatan. Bitirok ni Ali, radiyallahu ta'ala anhu, Inna dunia walat mudbiratan. Mata-mataan, agi dunia, walat mudbiratan, makna tumyalikod din. Agi nga iya, dunia. Wa inna akhirata walat mukbilatan. Na mata-mataan, agi ang kailungan na mauri, napakatali mo din.
So dunia nabtali mo napakatali mo maswalungan na mauri. Natulay pinipitero yan. Walikulin minhuma umani masaro. Mana sa dunia ang gusto akhirat na ada mga wata yan. Ada mga tao ang kabubaya si dunia na ada mga tao ang kabubaya sa alungan na mauri. Natulay pinipitero yan aku binahin akhirah na mabalik ano si mga wata at kubayaran sualungan na mauri. Mana kapagaman wala takunu min abnaid dunia na baka na mabulay si mga wata sa giyan kay dunia at kubayaran na giyan kay dunia. Na maanagyan kaya mga tao sa dunia mabubagi sa dua. Mga tao ang mga wata at dunia kawaraan wata at kubayaran yan so loksiyan. Nakataya ka na loksyan na dunia agu akhirat. Naan mo na mga wata a dunia, naan mo mga wata akhirat. Natunay niya doon kagay ali, so dunia na. Tuna sa dunia. Mana sa natiro. Tuna sa dunia. Tomia likod din. Naswalo nga na mauri. Baka tali mo ba? Namiya ka sa kawata dunia. Asuloks ka na telikulangan niya, nakakatado na ka. Namiya ka, ako kumarkan so kapapatay, nasa lakop na sasamura na ka. Nakaka mabuloy, awata ang dunia, mapagawaan ka buwan dunia. Kakwata ng buwan, may isang mga ayat, ang mga hadith, may pantagsaan. Pitirap nila Hasan al-Basri, rahimahullah, ma min yawmin, tatla'u shamsuhu, din nagawi, asubumunso, anuan illa wa yunadi dhalika al-yawma yaqul nagito agawiin uman sumubag so alungan uman isnin salasa arbi'a khamis uman gawiin nagito agawiin na di mananalo so isnin di mananalo so khamis di mananalo so jumaat ato na hindi pananalo ya ibn adam ana yawmun jadid hey bawatan ni adam sakan na bago ako gawiin wa ala amalika shahid nasakan ibsaksir ka amay kaalungan amori anda mo mainusa sama piya at kasamarata insyaallah din kay alungan niwa akad nabsaksir na insyaallah mapi ini agad libog ka o mamu umanaw ka amay ka baka ba tuturugan mantulan na po ngayon ka na pipipidum din kaya inalian no an mamuy na din yung multa ka sa datagi nupian. Subhanallah. An mana mga pwede, an mamusimin na rin, nagusubay niyan. Moy mo, dito ba? Moy mo. Ano mo, multa kayo, naduwa ka ta? Yakapipin ng multa ka ka. Sayang, pagsa paliyan, nalipod sa kasayang. Ome, ino ka na nagdugawi. Hey, multa ka sa desma. Matano to, madagala niya suwa ka nun. Naku na umiyali pa ko na sa duwa. Basta, madagala. Muntun na duwa. Yaswa yan. Sumiyun sa paliyan, taman sa kilusan na pali, na pesusalan na doon. Ay, apatot na sumiyakan sa pali, na nagkakuha niya na kamapian, pira. Nalagi niya. Huldi na niya nga bali nga sa walay niyo na mga wata, timpla na ko niyo sa kape. Ako matagaway, nyawawa ko, kamayawro sa mga sa mulda ka. Pero niya makituturuwa, pero niya akong marwali. Tanda, mga pipi, bajingan. Nandun lang ako sa lugaysa. Basta, niya kadang-kadang-luto. Naisabuin na, basta kapagungan. Ay na, la ilaha illallah. Mataan. Pilay malung ako pilay ginaniyata ka. Ang tunay mapapali lang sa ginana puso ka. Kaya lagi yung mga tao, sulsa pa din, na barang-barang niyata. Na sumang-sum sa seminar, na barang-barang niyata. Adi na monong tao, kadagwagay na ka. Ini ada katusu. Roong. Ay uno taka ka. Ibig ka? Di mga rafol roong. Katay, sa mga rafol roong. Ibig ka. Uno taka o naka. Baka masarbot ka.
Anaway, so mga kuro ka, dagbugan ka. Ay, now, akala mo na yung buinulog sa mga wata, sayang. At imiyutod ka sa pipila ka oras na ilang. Yung mo bisa, balas ka. Adit pa man na, unong tamo ka, budang pasulota agayan. Naroon solota. Kami at imang budakan, masolot. Ano yung may lagi ka po sa Jakarta? Malayar ka, Tuki. Allahu Akbar. Namunod ako, kan mabudakan masulota mga rinti. At may yung mga itihad. Amadal ako yung bulawan. At may yung mga siringan naman. Ay na, dudwa niyan. So tao, punpun sa Manila, na musiwan sa Cavite, nakapakilay na dudwa niya lagi yung mga tao, punpun sa mga wawatan. Nami ako masaya pag na sa Lakawa, maniniyat yan. Kapag regulay, yung papasalagyan nga kalilimod din, napakato doon nga suniyat ka. Kami to ko na makasasarig wala sa onwala na gitog siya namin yung bumbi-umbi. Adab sa dirima ano no? Allah. Apakang makamay kalungan na mo rin na ya Allah. Andas so puan. January 12, dan multa ka sa Dasmariñas. Napikilay ka na sa lakob sa patatago si Kupuso ka. Kami at tagil ka, kabanga kabaya, meron ka kadagong sa galibog ka, kaun sa galibog ka, nanigaw sum. Allahu Akbar. Mataan ka. So Allah na umando ni kadua. Second choice. Na kasambong tanoro kadi kami musip pagatibo. Na nasambong ako sa multa ka kadi kita ro so kawin. Ilang nga mga sorokrono Allah na ikadua. Na udi mataros na nasambong ako ron kadua kelas. Allahu Akbar. Na magangadman matay. Nabaya nga ipagkasurga na lang mo nagyatin na nakakawin. Baya nga isulja surga na sa kadang laki sa mangan ka. Kaya darpaan ka, kaya tibawan ka. Iya man nakalilimod man na somba to, surga. Kalama-lama surga. At inasukatiro mga ulama, o di nga maton so kalama-lama sa surga, sa dunia, na di nga maton so kalama-lama surga, amay ka naman na mauri. Naginasukatiro Ibn Taymiyyah rahimahullah, Inna fil dunya jannah. Man lam yadkhulha lam yadkhul jannat al-akhirah. Pituri Ibn Taymiyyah rahimahullah, adli na kasurgaan sa dunia. O di nga matoon, na di nga dumatoon so kasurgaan amay kaalungan na mauri. Kagi na kasurgaan na yan. Kagi na ito na, iperak sa so mga limo, mga Allah. Pupulingan tanwa mga malaikat. Na mapasadtanong, bila-bila-bila insyaAllah, na tunay piro ng Allah, tingnan kino, kala mo nakas kanong kiarilaan. Tunay niya, swagyan kaya sa lakay mapniniyan. La ilaha illallah. Ya Allah, tabangin kami ka, kupi kami ka, amakatiulim, so mga niya kami. Nagitiptiro, nagito man gawin, asbawon sualungan. Hey, bawatan ni Adam, bago ako agawin. Wa ala amalika syahid, nasaksi ako. Sikong galibukan na ka. Marata, mapiya. Maito, mala. Nagsaksi anak na may kalungan na mori. Fastangin lani, na usara kong ka, sikong kababayaan Allah. Fa inni idha madaytu, la'udu ila yawmin qiyamah. Kaupo na ko makanapas, na diyo ko makapato, taman sa alungan na mori. Na ito kagain, aalungan na Sabto. Yan masal nyo, tunin nyo tumaka, Peto. Ano yung pagkapeto yan? Amay kaalungan na mori, absek siya nga niyan. Na. Sa harata, ata ka, mapiya. Nalakit lagi ka, katay matogi akad. Natunay kabaya ka, akad kiputunan ka, na amay kaalungan na mori. Sa kaso, tao amang ako kaso January 12, 2025, amay kaalungan na mori, ano yata di ka karan ng putilayin? Ang inansum niya maganda akusan. Ano yata na sa January 12, ano ginansum ulta kami, ano, ya Allah. Natunay kabaya ka. Sirsir ka sa mapiya, antakap sirsir ka sa marata. Pitiro yan pa. Rahimahullah, ya bin Adam. Innama anta ayyam majmu'ah. Hes, kambawatan ni Adam. Mamababay, na matagkabadin mga gawiin. Matagkabadin mga gawiin. Fa'idha mada yawmun, faqad mada ba'du. Nakalibatan so gawiin, nasa benar akyalibatan ka. Lagi tinong mga raw na
kayo. Na ibarato araw na kayo, na 5,000, naman kalibatan nandun na, bagas kanya din, kaupawan. Nandun na ibuntan, o kayo, amay kada, raon yan. Naputaan, kada buntan yan, nalangit sa kamo mamuno siya. Benda bu ay ibubagay kau Allah, agawi, akakawya ka sa dunia, na 10,000, 10,000 gawiin. Nalibatan mo sa 2024, na pero pinay baon, o kuma, sobra, 9,000. Madoon naman tayo, 25, namimbulim pa na, sobra, 1,000. Lagi na di masuswa. Nalita ng katawan, na ad na mga punta mo saya, ay bulan buo na talaw gawin. Anong panagkatong tanong sa yan din? Ay bulan buo na 2 ka oras. 5 ka oras. Ba't anong pagatin din? Na may kamakatali kong masura maban, na panaluan tanong, so niya makadarapay man to, o di kat makailay, mamakanag sa mga taong niya mawawafat. Nakagigiin na? Pagigiin na ito na? Penting, si saya. Siguro last year, alam mo ka rin saya? Last year, 2024? Miyakati ka na rin nawan? Di ba na mga padyo last year, ay matulad hindi pa doon? Nagkapakaya next year, 2026, ang hindi niya pa doon. At akasakaman din niyo pa din. Ito na katawan. Nausara nga sa mga gawin ka, alam mo, sige ka sa swatu Allah. Amat-amatan mga kakakulay, mga pagarikulay. Dito ang mga pagtanong, last year, 2024, adita nung iman to pa din. Naupkilitan sa katorilan sa kubur, na matupitan ng arima. At meron niya ay, panamar ka, kami ang kalibu-libutang sa kubur. Kaya karima rin. Panamar ka, kayo man ito na pinakuanuati. Dan nalabarang. Subhanallah. Sa kaamalay mo, napanamarkan sa kaptiwa kasi kupirat ka. Dahil huwag kang kasi kumumur ka, nasukanin ay nisil ka ka. Banganan pera, kagina na malalang sa tangan ka, nabanganan pera ka. Kaya pera, naging pamiyawsal ka para si Allah subhanahu wa ta'ala. Namatagkabalin mga gawin. O mga kalibatan, o man kalibatan so gawin, kakialibatan so kawiyawyag ka sa dunia. Hey, saka ori pa na Allah, mamaguboy, kami niraw sa 40 ay dadyan, 50 ay dadyan, 60 ay dadyan, ang kakapitupoy ay dadyan. Ato na ikatalaga na kasi kung yung galibong kasi kung kawiyawyag ka. Mato na pamikira ka, o 40 ka edad, ito na mga limang galibong kakan si kung 40 years, 50 years, 60 years, 70 years. Saka edad ka na 60 years, natanongin ka na mangangalumatay. Kaso Nabi sallallahu alaihi wasallam na may wafat na period, ng polo wago, talaw ragon. Mana, o 60 years kay edad naman to, niya pulang labor ka na talaw ragon. Naska man namin itulog sulit na 70, natanongin ka, mas magangapat matay. Kaya kabasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam, nasa umatakan, na bumapagidalira na uli ng polo na ito polo na bida-bidan kasumula sa 70 years. Na mamana niya kadulo nga din, matay. Na panamakalan. Guys, kakakapulay kami nitulog sa idadiyan. Naginan, so katuloy Ibn al-Qayyim rahimahullah, al-insano bay na talatati awqat. Saka, ang manusia, na sika mapapadalang sikotalawa oras. Sika mapapadalang sikotalawa oras. Na ilan ka, anto na oras kay man to. Pagapaganero natin, waqtun maba waddaha. Pagapaganaya oras, aro ko mapapadalang, na niya lepas, ang niya pasado. Niya pasad. Lagi yung tigda na ito na, ano nga na? Sapo ko, niya pasad nito. Di ko tumaka, pato. Na ito na yung video Allah, sa ginanagawin niya kalapas, wahada yas'alullah. Ato na yung ikidiro, wahada yas'alullah al-maghfirata, fi tafsirihi wa tafriqih. Pagapagay na ya oras, ay ibigir kau Allah na oras amya pasan inan so kagay kagay sa gawi last year 2024 na amya pasan nganan. Nato na iswe na kauri pano Allah nais pamangni kasi Allah aring akanian. Hingay mo to pagapagay amya sa karo may kandan no ka ani itagal ka mga ganibok ka. Nasukagay, alam mo na sakto, kapag yan siya karo, napamang niya mo to arila si ko Allah. Ikadwa gawin, ikadwa oras, waktun
yang tawiruhu. Uras. Ananayaw na ka. Inanso ito na mapita. Gawi nanayaw na ka. Mapita, isa gawiin, next month, next year. Naginanso kang gagawi nanayaw na ka. Natunay kidiyon, yas'alullah an yu'inahu. Napag niya kasi ko Allah, amausap ka sa mga lang gagawin ka, sigul ka suswato, Allah. Natunap niya na ka, wa ya'qidun niya. Peniyatin ka, ala istiglalihi bi ta'atillah, hatta idha hala dunahu al-ajal, kutiba law hasanah. Ino nga pag niya si ko Allah, au pa nga nun. O di, napeniyatin ka, au makatali mo ba, napagalimukon sa mapya, ikay no to, kami to ko na di kongkon ni sampay. Namiyakap niya ka sa mapya, na inibala sa kau Allah sa mapya, ayan ka. Lagi di barat, kapag iman to, anong mga tawad, mga tawad, amarap ni niyat, apagumra. Masya Allah. Sheikh Haruno, pila niya ka-baby ka? Baka naman libre. Ako tokol. Baka naman gumagumra. Nagkapakaya, sakit na pinagawin. Nagkapakaya, hindi ko misampay ka, mau makakapatay. Nada kami sampay si Ramadan, amak niya kapagumra ko. Nakainyakap niya kapagumra ko, namiyawapat ka, na hindi bala sa kawala, sunet at amapya. Kapakaya nagkatong na kay Manto, ang mga tawa, di ba ni mo, apni ka di, next year, ang takagi po katali mo mahaj. Ano ni sampay Allah, kami kapapatay, na puniyating ko to, kaibala sa kau to Allah. Mataan sa kapniya. Subhanallah. Ano yung sa katawang na ustadakan, kasurgan wa Allah, ito po na menekali, na miya kalargan so pala, sisiran sa awang. Nakagyo o, bugan siran sa dinner, inggabi, naging kukaw na tumiga sa lawasan, kami wafat gusto. Kami wafat, amag din sa plane. Nato na miya sa Saudi Airlines, na miya kaputo sa plane sa Pilipinas, na minipan. Miya ka? Miya ka din sa plane, na miya pa nakapapatay. Napamit na ibalas ron Allah. Kanabukat at suniyat yan, kami ang galing kiyan. Nagyang pinalas ni Rahaj. Bagsatan o sa norte. Ang miya ospital na gagawin sa Mina, na mapita na Arafah, na miya wafat sa ospital. Pero kung oras na Arafah, na miya makapapatay. Allahu Akbar. Mataan. Biya kasi sige mga galibog. Kasi sila niya wafat, sipin kasuswatu Allah. Kapag kayo mabugya kaya, gawag sa tanong, akikirap sa PMTC, si Doktora Norma Sharif, Ridanu Allah, katamiya bumra, nami kapapatay, naroon kaya simbayangan sa Makkah, sa Masjid Haram, naroon pun inilbog. Allahu Akbar. Perang ibu, ang mga ulama, ang mga kasimbayang rakyat. Mga anak na, sibo si Sudays na, sibo si Suraim na, ginamo mga imam, sa Masjid Haram. Alam mo na mga bakala ulama na ipamangni kairan. Allahu Akbar. Na pero mga ulama sa Makkah, pero mga pimpiyero ataw, na sirtan mga maranaw, dunduan niyan tano ibig. Kainibalik ka sa inib, nadataw sa inib, na ipa namin isang bayang ka, napayamaya dun. Suratan na ka sa medyo sandayan. Si Kanipo Kundo, si mga banggit, si mga bali, si di magaga. Nairan kaya pa kaya sumbayahin ito na para sa pera. Ay, sangat sa lumibog, nasa ka man namin simbayang ako pa no. Ako din ito, nadip simbayang ko ka. Na maapas pa na namin simbayang ko ka, nabi niya ka, kung hindi kita ka simbayang. Asa na niya mag-irap? Hindi ro. Uy, nandito na simbayang ko ka. Adik mo ito simbayang. Katawa niyo man, sa mga tagaingat, tabi-tabi, ada ka na di? Isang ba yan? Nasa Makkah, Madinah, Allahu Akbar. Perang ibu hindi namin simbayan. Nalangon pa mga ulama, langon niya makalangag sa Quran. O pa rin ka, napuniyatin ka, ay Allah, paminta siya kung kapatag na nakapapatay sa Makkah o sa Madinah. Au po karigua, nasigo-sigura dua ayat kaprigo na mga alima. Mga doktor, sa inong agama, mga buhay. Nabahada pera na pera.
O di na penuto nilang sopawing ka. O giparanawa tabitan. Ito iguwa miya kaduduwi tangila. Na pero tuliran sopawing ka. Rini gua mina ada peliwala na sararabiyan. Miyar da kalawas yan. Na kuminwa sa dungi mo. Na piya magantangan yan ba? Pagi sumangawat akan na di mga tatao. Romigo. Na mga madal. At agawin niya si Ustada. Reguan niyan si Ena. Kata sa 2,000. Ay na. Matay ka mamunay. Punari ko mga wata ka. Eh, pinapunan ba yan narakan na ginin ti Roma kagu? Madina. Subhanallah. Mata. Ino di kuswa sisimbo yang isa marawi. Amada ka mga tauron. Amada ka mga ulamaon. Amada ka mga murid berlingga sa ingedeka. Ada tauron. Di mga tataw simbayang sa miyantay. Kami toko na panakiling nga peruko. Nagseng, nagustig sa karukon. Kung yun ang ikasagabi, iranap simbayangan ay pangduda, no? Ayat tano suwaan, agiraw, takbir tano, magubay-bay tano. Ilang katawa, ito na iskuliran. Dapat mga tataw mapamagarabi ka. May kadua na, Allahumma gfir lahu warhamhu, lang yan. Bumataw magarabi ka. Kapag hindi maranaw, orilain ka, miyabatan. Kalidili ka, no? Agi mga maranaw, ang kapantagan na kapapatay sa ingin. Kalim keswa, subkidiyo na, Islam. Subhanallah. Na may mga bipya kapatay. Kasi sila niyo mga kapatay si kasuswatu Allah. Na ginanikan 2 oras. Inanso, nanayaw na ka, napuang niya nga si Allah o gupikan niya. O di, naniyatin ka, ang ilibagkaw sa mapya. O mga kapatay, na inibalas ang kadnutuo, Allah. Natunay ka 2 oras, waktun hadir. So oras, nakapapantagan. Iman to. Iman to kapapantagan? Raktano. Natunay kini yun? Hada yajibu an yastadillahu bi ta'atihi li'annahu sayamli magayrihi. Na yapatuturo ka, sa 2 oras, ano kung kapapantagan? Nakusaran ka sikop kerubayan ng Allah, kalagi din ano, kagai, agi na panapagawa. Nadi din? Betul. Nah, pira 2 oras? Pira? 3. Berapa ganairon? Sumiipos. Nadidan? Beto? Inbeningan? Natuba tingaw to siko? Allah unya bisa karo. Jika 2 oras? So kapita, nanayaw na ka, napang niya nga siko Allah, tabangi ka niya nun. Tawagin ka niya na makagilibag sa mapya. Kung na ito na Perniyat kau na paggalibag ka sa mapya. Lagi di barat, amay ka pagkaturog ka. Ya Allah, pangita mga nawa ko subo, napagsimbayang ako sa subo, bati ako sa Quran, panahajud ako. Naumi ang mga kapatay, na hindi surat terkan ng Allah, susubong ka, so kabati nga sa Quran, nagusugya panahajud ka. Na peniyating ka, sula ko na mapya, pagdalibukan kasi kung pangorya, masanay ka 2 oras, naginanso, napapantagan, napanabenarin ka, ang mausap ka ng siko, mapya. Nabalasan ng Allah sa madakala mapya, yung mga kakakulitan sa intihan, kaan na gawin ka, whole day, January 12, na may usap kasi yung kasuswat ng Allah. Aw kung mo may kapag-ikhlas, na mapya ini agawin, ana na yun, amay kaalungan na, mauri. Mga kakakulay, mga pagarikulay, may pato-patot, siku mapaparatiya, siku Allah. At kus kanyan sa guna, siku kailapas ang mga gawin, ang mga masa. Usaran yan, so kawiyaw yan, so oras yan. Kagi so oras ka, na yan titu ang kapital ka. Ano ba yung kapital ka man, napira? Ay titu ang kapital ka na ito na, so oras ka. Kaya ko siya, bis makadarpa. Kaano na? Oras ka. Kagi, sa emosyon pa, pinaluan niya sa pitibara ka na mga darpa. Naan na, sa kanong mga binaningi kong bunga na kanong makapupuon? Ha? Alabang? Alabang? Ada penido makatani mo ba? Ada. Kaya to, kada oras. Ada kumbungin mo na binanin. Dari 2 pa ka takakumbungin naman. Mari ka nating namakasan, dibis ka pa din. Ayaw ka dito niyan, ada oras yan. Dia berkiwala sa oras. Ino siya maka? Sino mga rinigay kumbu? Dahil mga bukon?
Tandang sora. QC. Na mga pwede sa mga tali mo mau? Demakanaw? Daa? Maana daa? Oras yan. Oras yan. Kagapakay kayo gumuguin, ada toruga. Natingin na, ada tulog na, ada semana mata, marudin so kapaganaw. Oras yan. Natanong ka, ino ka pandi mga pagamay, kaada na? Oras ka. Naso oras ka, marata mapia, akiyaw sa rakaw, naginani pinaraka ka, agu ginanip surga ka. So isa ka oras, ay ni pagamay ka, na inshallah nagumsingaw to sa surga. Na isang oras, ay ni dusa ka, nagito mamay ka pakadumong na sa naraka, jahannam, nasabutan ka. Aso oras ka, na iya nga, titu-titua, kapitan. Ano ba supira ka? Pira-pira imanita mo, natama ni man, wala din mga pnikani. Anak ina niyo? Siya ko sa pira ka milyon. Nadin baka? Pnikani. Nagyan ka niya, limbasok. Apun pun sa Mindanao, na miya ka pnikani pa, na miya lakulakos pa. Nagyan nga taga Luzon, nadin mga pnikani. Agibo kapag dayan sa plane, nakatusok ka ba sa ikakamo silipa, busy. Nasuman so busy na oras yan. Nada mga pnikani, kada oras yan. Alam niya kapanutog na kanon, miya kala ko ni Tamo kataga Luzon. Nakataon yun, pera ko ni Perakyan sa bangko, sobra 300 kamilyon. Sobra 300 kamilyon ni Perak. Nakatawa niyo, ramig miyatay na mga pnikani. Ramig miyatay na mga pnikani. 300 kamilyon. Ngayon ka, so oras ka, na yung naisud sa surga, at na kayo naisud sa naraka. Ayaw niya karata-rata sa ginawa, nakaruma niya na sarwa. Dia pag-Islam. Imbay ka din sa masikit. Imbay ka din sa madrasa. Baka katawin, nanikapir maniman to. Nabiyag ka ng kasukarumang kasarwang sa ikapir yan, naisiksar ka pa na si kukubur ka. Niya karata-rata na kita ka na mo. Ada uso agama. Na niya kapiasok ka mo, ano dulunso? Agama. Tapi yang may ito, na di pa kang barakat mo Allah, kamalidikot so kababasok. Pananastre sa marawin, na minipnay ka diyan, so hindi ka panastre. Nagyan ka ninidugal sa mga perlas, manaya-manaya, na dadit makapnay ka di. Matanaki, so pira, apakabuta, pakabimbal, ganyan ka pakatanod, na may kakadaan sa pira. Miya sa Amerika yung imaso sa marawin, ano din tayo sa mga madam? Kasuditero ni Omi, pakabagar no Allah, kasi kami miya ka bakwit sa iligan. Na, amay ka sumo kami tigin sa barangay, sa iligan. Nasa sa mga kutigin, ka nakamas ka ko ka, ipkayakan, agupkayakan, so may purangan na ka na mga madam. Ag yung tigin, so ira di kami di seminar sa Marawin. Napgang waka sa Jagan, sorry tira, nataman sa Iraq. Kauman yung malakaw, na ibang pinagka. Kali ditumbol na sa mga rente. Guminom na. Nauman makaw, manasala ko itarap. Natigiyumin na makaw ako na pidi ka ba ko pagdaan. Naditap ni Mimuno so pidi ka. Duwate ka marani. Talawate ma'am. Awakasan, duwate. Nasiran na uman makaw ma, nasala ko itarap. Nahino kagi ustage na marang ngami di manayaw sa NFA. Ang marang ngami di manayaw sa Sardinas. Na pera pong gawin nag-expired. Naikira niya kinadakuiran ng pumangagurok siran. At iginado, sister, miyada sa tamukak. Na di makasali na tinado, sister, o bukatawi ko rin nag-ibsing ka suwa-suwa, na dako na kami nisid ka. Sa kadin. Inan so gawin. Gawin na, nanipagamala ka, may kapanasmik ka, isang butasmik na mas mapaitigin dunia, mula ko na mapapanilumon. At kaumang kaamay ka, ano ka na? Mauri. Iyan po na mga loksa, kaya mga atrang-atrang loksa, mga hi guys, abadi-abadi. Siguro may ako namasa, may tanong ni Teroon, mga lokas, siapa niyo sa mga wata, irima ito na miya kanil. Mga wata, siapa niyo sa mga loksyo kami ito ko na, hi guys, may nabili ako. Buksan natin. Wow! Miya loks na lima ito ko sa Masya Allah. Katama ni Mato na,
wow. Niya ka na mamugiwatan na wow. Di mataw sa Masya Allah. Di mataw sa Alhamdulillah. Kaya mo katawa niya na thank you Lord. Christian. Subhanallah. Wow, ang ganda. Sana all. Miyades sa mga loks, mga pasang ikapagaman. Iman to na mga loks, ang mga papasang ikasilpo. Miyades sa mga loks, ang mapasang ikapadasli. Iman to na mapasang loks, ang mapasang ikadito. Mata-mata na ipagniyak na loks sa sura, 70 hidin, na di mag-Candy Crush. Bagi utang, imantan. At sumaho sa iigan, na mabubuhay kami. Nasunsok niya ko marami sa Oberton, si una-una na iligan, natigin o tuwa. Di ako mamuritura doon. Nandito ako, nayag pa kano natigin o tuwa. Miya ka naman sa tuwaki. Nalalalis niya sa driver, nasak na miya ka na ako, mabubuhay kami, kaya nawala mo. Miya ka naman sa ako, bro ako man nalitupad. Tiga ko sa ilaw, ka na, uy, minalang ako driver, na ako natupadan mo. Ayun yung mukha na gano'n, baka naasok tupad siya ko ha. Miya ka mata naman. Namata kasi niya sa cellphone niya, di mag-Candy Crush. Huwag mo titigil-tigil ang ginawa, mapapitiro-taro ka na. Hey, Lucas, di ka mga pas, di ka di Candy Crush. Nainuman na kapat sa galing gusto? Driver. Aina niya, na ako natupad eh. Mata natin sa mga loksiman to. Hindi taman. Ama kasuli kasi kung mga walay, sikong niya ko namasa, na basta mga tawag sa loks, na ilan na katutulungan niya ng Quran. Di manasbik. O di na, di mamay pa sa nilida. Wala, hindi mga matiman to na wala na sa charger. Isap na di mga daw sa charger. Wala pa ka charger mo ka, pinalakawa ko. Wala, di na lumakayan. Malain eh. Ang taman niya kimiwas, ikaw charger na, kan mga wata. Gama, di na makailakam sa lok, sa nakahinsit. Kami akan din lagi may masaiman ko, kamatan. Mga mataan niya sa remat. Tago niya may tanggol. Allah Akbar. Ang mga wata, may mga subayan ka, no? Mga wata, may mga pagabadas ka, no? Di. Kaya pa maunaw na sa kamunday na si Ina. Huwag mo masanda, pasikas. Saan ako, kikikin dito. Allah Akbar. Mata niya mga loks ka, niya doon sa mga loks sa mga naw, abarasindo. Kaya man ito ang mga loks sa mga buwataan na panagi dunia, araming betal. Na miya suki-suki pa na silpo. Wata, ito na miya kailangan ko sa game Facebook. Matawag sa lagaw. Wata, ang hirap ka sa mga loks sa lagilinan na. Ay mata na, gumamasa ko kami araw tayo sa mga loob, sa mga burasindo. Kasuin na kanagay, pakasunod mo ako, di malit sa sugo. Dapat mau masusugo, namanya ka pagabedes din. Mga nangalipat, dapat susugo namanya ka pagabedes din na makamumukadanin. Napagabangan namanya ka yung sa waday. Asipun sa inyo, dada, ay, nadap na mga cellphone na, tigid na, niya loko-lokos na pagkanunuan yung suladan. Nagyan nga yung mga loksiman to, mga wala na sa flashlight niyo, kakidang gasa ako. Matanak yung masusota ni Manto. Ubina ni Betan sa Ranaw, arumon krato nagyan mga loks sa mga apati-apati. Mga loks sa mga higays, ayaw mo siya sa dasma. Mas takadbi. Madalag saya? Ada? Masya sana all. Sana all dasma. Pakaparakan terkano Allah. Uti-uti manggu. Ada mga haigay saya. No, ada mga haigay saya. Nagkaroon pa ng Allah. Dadangaan kau kapatay na pagaman ka. Pag cellphone ka, nakanabakan yan sa batan, amay kaaluman na mori. Nabakan yan kagay sa guna, amay kaaluman na mori, si kukubur ka. Naginag, so mga oras ka na makasasayan sa mga tapirwin. Sa Tegun na ka. Ako mga may matuwagin na iya, alas 2 si Manto. May Manto, nasa lakon manaya, tapirwin. Na mga alas 3, nasa lakon mana, tapirwin. Na pamimili ka, atong na itegun kaon, akil ka, may kaaluman na, maori.
Nagano din ka, sabo sa pinggan mo ka sa dunia, nagitin ko mga amay ka ano na, mauri, naginan sukatiro Allah, wa ma rabbuka biwallamin lil abid. At ito Allah, kung na ba o basukan na ka, nabapalalalim ko mga ori pa niyan. Nadi ka nilaliman ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi sukala, indang at ikaw, amara tamamya, nakumangan amay ka anuman ang ori. Subhanallah. Mga ori pa Allah, amay ka anuman ang ori, nang butian ka, so mga galibang, aping galibang ka sa dunia. Ipun ko miyaraw taka, kirbalik taman sa dunia, suniyawa, si kubang rangka, nalamun ka na ng butian. Naginan sukatiru Allah, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqin, wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaba yalqahu mansyura. Gusto naman ang manusia, na ini kanitanta meron sa ukuran yan si uligian. Ibliyo meron kung ano ang nakiyama, nakasusuratan, o lamon, bigay libot yan sa dunia ang makakaya to. Lamon, bigay libot ka sa dunia, nakumangan amay kaaluan na mawari. Natunay suga na kapan? Ha? Buat yan. Napigira kaman, nakabad yan amay ka 2025, January 10, multa ka. Alhamdulillah. Ayun ka, January 13, tuloy ka bati ka. Ayun, hindi mo kami sa nilidara. Kaya tidak paksa din, tapi ang magandaan na namin, alam mo na sumiyagat. January 14, Allahu Akbar, alam mo na sambayang akan alam mo lita. January 15, ay no, yakan pasawagan simbayang, minitama ka din. Subhanallah. Ang inasukat nilo mga ulama, may patag sa giya ayat, nasa kanan, di ka saya di surat, makakasaya ka sa offer, at di gubagwa, basta, natanong di ka di surat sa libro. Nanti kalau buat dia kau, amai ka, alo mana mau ni. Naso, tu ni sudah karo, inan so, aman ka sa dunia, na ukabaya ka. Aso ini surat ka sa dunia, na pagulugan kau nakana, na pipi ka sugal mo ka sa dunia. Panabenaling ka, asalamun, nalamun mapiya kebuat dia ka. Adamun kau di maka, kreda, aduh seminar, aduh sadaqah, aduh umrah, aduh Quran, aduh Allahu Akbar. Para benaling ka, aging di magwatiya ka, amay ka anuman na mauri. Okay, pamimikiran ka, ano niya ka po, naging po mga daftar, ang gwatiya na kan amay ka anuman na mauri. Naginan sukatiru Allah, ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Maana ada akibat yan, umanis na katawar katano, inundabu, saan na mga malaikat, at pamitikay, sudah mo napturun yan, absulat kung mga galibukyan. Ginansukan penuh Allah, wa inna alaikum lahafidhin. Ada mga malaikat asumi siya perkano. At hindi kainiran so mga galibok yung kiraman, katibin agi sa kaon ang mga panunurat. Ya'lamuna ma taf'alun, katawaniran sumanin adi niyo di galibokan. Apa yung di pamagatungan, nakatawan nilang pa. Bang pikiran. Katawan nilang nanan. Bila gitu sumiyusar sa mic, abu bilang itu, lima ketonga, alam mo nilananan, isurat. Nabang napikiran, akan iya sa telepon pan, adi dia pinagun, napisurat pananan. Dia pinagu yang ro, sarwa. Tarunin ka, agina na amon jadi, ina na New Year, nada na si pumasaw Nabi, sallallahu alaihi wasallam, ulam na si pumasaw Abu Bakar. Nani kaya nago yung kaya mga gawi, mga ulan-ulan sa Islam, na si Kumasai Omar. Naroon niya kagpula ginana, ulan-ulan. Si Kuagama tanong, naman na si Kumasaw Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, si Kumasai Ubang Radhiyallahu anhu, naging nagkatawan sa mga bubir. Ano na? Paano ka si Nabi? Tidak gani mo Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nadinan ka pa kaya? Gani mo ka. Malagin sa New Year Christian, at ka New Year Muslim. Nada dan gani bukaw Nabi Sallam, lagi na sukatiro Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sama na sa si ko pagkataw na pad, Iran. Nada daw sa mga Kristiyan sa neraka, at pwede sila ro. Subhanallah. Beda pa kayo saya, na sukapusay ko, ugawi. Pusan yang kung Sulailatul Isra wal Mi'raj. Pagkakulay, kenapa dipusay? So, kaya na yung namin sa langit. Naba? Normal na nagawin. Labuatan sa kasama o mga Muslim. Kau pinag-adisil ka sa kaon,
na iniyaw-naw sa mga sahaba. Radiyallahu anhu, nariranan, sa kasakawa, na ba nga? Sa kasakawa, kapakasugdanan sa bid'ah. Kanilang galibo ko mga sahaba na sa mga pumuasaan na matatanda mga ulama na dairan maaluya ginanakapusay sa nila tulis rawan meraj na bangabot niya meras sarasay na nagugusa wala sa kakain ng kawan na budas. Kami galibong ka sa bid'ah. Kaya salatul ragaib na sunnah mustahab o sambayang puto. Diyan na nangkata pa na nasambayang. La adari diyan nga tawag. Sama Allah sama dalam mampir Syekh tarima bagi yang kay regalo o